News FM. K5 Kalingawan Time! Pedro, nga late ka na naman sa klase. Balan mo mami, nadulahan kay na nga lalaki sa dalang kinintos. Baligin-buligan mo gali sa pangita. Ka very good gali sa imo, no? I'm so proud of you. Wala mama, kadugay abis yung magalin. Hinayawan ko tapak sa kwarta. K5 Kalingawan Time! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na
numero uno sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:04 na sa gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kagabihon nga puno sang patikim, puno sang kapait, kasakit, kainit, kanamit. Saturday nights with Langga Kim. Saturday nights with Langga Kim. Mga istorya sang kabuhi, paghigugma, tagipusoon, kag mga istorya sang puson. Saturday nights with Langga Kim sa 88.7 K5 News FM. Saturday nights. Maghihintay na lang na ika'y dumaan, sana ay maibsan ang aking pangungulit. Hello! Good evening mga ka-K5! Good evening sa akon nga mga pinalangga nga mga langga-langga. Kamusta ang inyo sa ring gabi? How's your weekend? Ano, nakapahuway ba lang? Nakatulog-tulog, bawi-tulog? And yes, mga ka-K5, welcome na kamodri sa aton sa ring pagpangalagas sa aton programa Saturday Nights with Langga Kim. Makaupod ninyo ako from 7 p.m. until 9 p.m. mga ka-K5. K5 Langga Kim Montaño Kaluyo. And of course, manibago naman yung mga chika bells, mga chismax mo chismax. Ang aton sa ring pagka-istoryahan. O damo gabula guys, subong nga to. O si
safe si ka K5 Andre, marked safe. Paano magbulagay kay wala man sang bulagano? Maghihintay na lang na Oh, pagani nila, this is the year of the snake. Ahasay na ni, hamangay na ni, hoy. fairy tale, but I don't wanna Hoy, secure nyo, basi kamangon man ang inyo. And of course, mga ka-K5, welcome na welcome gidri ka mo sa atong siniga programa. Ano man ang inyo sini status sa kabuhi, ano man ang status ninyo sa love life, whether you are single, broken-hearted, in a relationship, Iwagan sa lamig bisan inagaw mo lang ng imo, ng tunay na pag-ibig. or bisan tawag na hopeless romantic ka na again, feeling mo do wala ka na gid chance. Puso'y natipid Kung na-question mo kada gabi, sa liwas ng pag-ibig. pangit ba ako? Hindi ba ako kamahal-mahal? Salamin, salamin, salamin. And of course, mga ka-K5, we're live diri sa atong saring Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. So, i-search nyo dira sa inyo saring Facebook, K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kung may gusto ka mo i-shoutout, ay shoutout nyo to ang kabit po, ang kabit. Basta wala lang name drop. O, dapat bati-bati ba? Or ang inyong ex na nagpasuhot-suhot. Huy! And of course, sa mga chismosa subok na nagpamati sa aton. O, gabantay man sa mga next nga mga update sa mga bulagana. Mga issue ni Andy Eigenman, kag ni Philmar Alipayo. Diba? Probably ang kapamati sa buong updated man na sa social media. O, gina-check man, nag-download man sa Instagram. O, gina-update man Instagram niya para ma-check na from time to time ang stories ang duha. And of course, mga ka-K5, mabatian kita diri sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Halin sa 1st up to 5th district, mga ka-K5. Good evening lang dira sa mga katapos ng Philippine Army. Sana ay Ngaton gidri ng mga partners trapped in this fairy sa K5 News FM Iloilo. Sa mga katapos ng Philippine National Police, may dayad din gabi mga sir. Sa mga taga Bureau of Fire Protection o kan BFP. Sa mga taga Philippine Coast Guard, may dayad din gabi. Sa mga taga Premier Distrito, happy Saturday. na baka And of course, dara kay Kuya AJ. mahiwagan sa lamig. At dara man sa Segundo Distrito with Kuya George, may dayad din nga gabi. Dara sa 3rd District of Iloilo with Kuya Japon. Happy Saturday, sir, ma'am. Nakapanyapo na ka mo. Dara sa Pasig City, sa Banwasang Dumangas. Good evening, good evening. Salamin, salamin sa dingding pa rin And of course, dara sa Quinta Distrito listening via K5 News FM Sara 88.7. Maya dayad gid nga gabi. bago papansin. Dara, by the way, sa may Sara, sa Quinta Distrito. Hello, good evening kay Papa Flo. Ika'y How are you, Papa Flo? Nakapanyapo na bala? And of course, diri si Master Control naton. I don't Kapod naton. this dream, baby. Kay 5 Andre La Pastora. Magva-Valentine sa walang kabalento. Ang balya ni Guro ay. Buntingon ko na lang ng 14. Wala man sa ano. So, hindi na siya special sa ako. Anyang tunay na pag-ibig. Mahiwagan sa lamig na bang dapat gawin. Bakit ang puso'y natipid? And of course, good evening, good evening. Dingding na sana pag-ibig. Salamin, salamin. Dara kay Langga J.O. John Beliones. Dara sa may probinsya sang Capi. Pag-ibig. Salamin, salamin. Kay Langga Philip Louis King. Good evening Langga Kim, watching sa Saturday nights. Sa inyong programa diri sa Luna La Paz. Kamusta dara sa may Luna La Paz? Maiksan Nakapanyapo na ka mo nung subak sang inyo sa tawag na sang kanon. fairy tale, but I don't wanna wake up. And of course, kay Langga Leo John Beliones dara sa may Rojas City, Capiz. Akong umasa. Of all the provinces diri sa Western Visayas, Capiz na lang wala akong makatuan mo. May pag-asa nga ba? Dara kay K5 Michael Blaze Salis. Ang puso ko'y magkakit.
O, dira sa third ID. Sa mga Philippine Army, dira nga nagapamati upon ni Sir Michael, ha? Good evening. Inyong tunay na pag Kailang ga Hudlo, Montana. Iwanan sa lamig Kay Kapakaw Vlog. Bakit ang puso'y napipitik Kailang langga Bingbeng Vivian Pagtulunan. Pag-ibig Salamin sa dingding Pwede mo ba sabihin Salamin Good evening, good evening. Kay Mang Bingbeng. Tara sa may syudad sang Pasig. Ilan niyo bago papansinin Kay Sir Macjo Buenavidas Feloteo. Maghihintay Kay Sir Kapakal Vlog, may ara ka na nga ka-date sa 14. Sana ay maisa Oo, sir. Ako pa yan. Hash kay Ma'am Maria Jean Vallejo. Shoutout lang sa mga tao sa may barangay Hamabalud. Pwede nang Hamabalud sa Ma'am Mary Jean. Sa family Vallejo kag Montaño. Shoutout lang sa taga Hamabalud Zone 2. Happy Fiesta. Awan nilang Kapakal Vlog. Wala sang may mag-date sa February 14. Kay pang tiruhon ko kamusang paklang sang saging hoy! Anong balaya, sir? So putotan Hamabalud. Kailang ga Born to Love Joy. May dayad yun nga gabi. Kalangga Mayo, Katrisang Kandado, Cabana. Good evening. Shoutout lang sa Kapilitan, Kablas, Kampolyo, Kapulot, Anakan, Kalabuan, Abina, Kalugas. Grabe nga family tree, sir, na hapo-hapo ako. Kung maniwala Kag sa mga taga-barangay, Ayabang, Leon, Iloilo. Maan Sana ay And of course, sa atong siring nga mga taxi patrollers, K5 mobile taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Dira kay K5 Blair Matoliano, kay Sir Jelmar, ayokong kay Sir Reynan Haralda. sa paniniwala And of course, mga ka-K5, May pag-asang sa iban pagin naton dira nga mga taxi patrollers, kay Sir RG Balansa Kalanoy. Maaylayan din nga gabi, kamusta ang paglibot-libot ng mga driver nga mga sweet lover? Ay gabi, ilan na ako kay K5 Aaron Refoyo from Sir Macjo. Nagalibot-libot siya subong sir. Nagapatrolya sa bilog nga syudad sang Iloilo. Nagapangita sang balita. Happy Valentine's Day sa February 14. Ate, we still have 6 days left. Ate, may chance pa wala ka mo makahingabot. Ayaw kong maniwala Good evening, dira kay Mama Ninfa Taala. Kay dumaan Good evening. Dira sa may banwasang uto, nagapamatig dira sang radyo. Trap in this Kay Ma'am Maria Jean Vallejo. Shoutout ng dira kay Tatay Arning, kay nung tuba kag kay Pakas ko nga gwapo. Kas Naldo kag Libayon ko nga gwapo. sa paniniwala And of course, aton man nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Nga nakatutok diri sa aton ha. Sa mga ara subong sa abroad. Mahiwagan sa lamin Nagatrabaho. Ano na bala oras dira subong sa inyo ha. Inyong tunay na patingin Good evening nandra, shoutout sa mga taga Kalumpa. Ano bang dapat ko Nakaano iya nga ano nga pangalan sa Facebook. Puso'y na Koreano ni siguro ay. Anyong nga siya. Iyasan ang pag-ibig Diri na midda. Salamin sa dingding ng pag-ibig Kung ano naman ang ginahimo ninyo sa boy, kuso-kuso kay may mga lalabhan. Oy nga, gaw ka mo ha. Ay kung kaisa, mga matag kaagahon, or mag-aga or hapon, naga-panaliti or naga-ulan-ulan. Trap in this That is why nga gaw ka mo dara laba. May mga tao gadyabi nga mas saho kung sila yung magpangamot sa pagpanglaba kaysa magpa-laundry. Except na lang naguro kung tamaan ka mo kasako. Do like damo kay dulubrahon. Hindi kay nga agaw ka laba-laba. Mahiwagan sa lamin And of course, mga ka-K5, for our question for this Saturday night naman, mga langga. Ang aton sa nga pala mangkutanon nga, syempre dapat ninyo sabto. Syempre pati ako masabat man. Ang aton pamangkot, langga, ano bala dapat ang limitasyon sa mga girl best friend o kung boy best friend man kung may karelasyon na ang inyo suod nga abiyan.
Ang baga ni nila, just like for what is happening subong sa relasyon ni Andy Eigenman. Ang isang iya partner nga si Philmar Alpayo. Kay ang si Philmar, may long-term tawag na girl best friend. Nga isa ka foreign national. O sang nagligad nga adlaw, nagpatato sila sang 224. Matching, nag-match ang ila sa nga tattoo. Ang meaning sang 224 is today together forever. Kung kamo mga ka-K5, na mo na abi matabo no, may suod gid nga best friend gid ang inyo sa nga partner ba na asawa or girlfriend or boyfriend. Will it okay para sa imo? Or will it okay? Kulang man naman. Will it be okay para sa imo nga tawag na ga couple ano sila tattoo or matching tattoo? Diba Sir Jonathan Aralda? Okay, Miss Rona Hamilia rin. Tunog yun yung ilang radyo, ba't iyon gidra kay Mama Nin Fatahala. Ilang ga Jonathan Aralda. Good evening lang ga Kim. Shoutout lang sa taga Icon daw San Joaquin. Kag kay Ma'am Maria Jean Vallejo. Kag kay Nanay Komean. Kag sa bata ko Edmar Aria Dea. Kag sa bayaw kong akulon. Sugid ka sudan nga kadyos with baboy. So ato niya pamangkod subong sa diin lang bala dapat tasta. Ano bala dapat ang limitasyon sa mga girlfriend o kon girl best friend and boy best friend. Once nga mayara sila sang tawag na. Once nga mayara na sang partner ang ilang GBF o kon BBF. Okay, debla, syempre mostly mabatian natin sa mga magkarelasyon. Ang bala na siya palusot nga, friends lang kami na, wala, mali siya na. Ikaw di mo yan si Lusa, kagid yan. Pero kung kaisa, when you have that instinct, when it is suspicious, nga ginatawa. Kung kaisa sa mga instincts mo na may mga nag-trigger na mo, or may mamakitaan ka ba nga factor nga kaduda-duda, or somehow it makes you feel nga disrespected. Hanggang tawag na, nagiging lapas ang imo nga dibir. Galing mga ka-K5 if you have music requests, gusto ninyo nga tawag na, may request ka mga kanta about the girl best friend ninyo. Oy! Salipon para sa mga ka-Valentines nyo. Kung wala ka mo sa Valentine Day. Ari si ka-K5 Andre, oh. Galing may duty lang galing. Okay lang ka-K5 Ans, ma-distract mo man ka o galingon mo kay may duty ka man naduguro sa among adlaw. Galing mga ka-K5 standby. Pero samtang nga na-play nato ng atong siringa first set of playlist. Inom ka mo dra sa DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee ni Dr. Emil Itang Uy. Ang nga nag-detoxify sa inyong siringa mga lahawas. Gina-detox o kung gina-tinluan ang mga higko sa inyong siringa lahawas. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Umanini sa chia seeds, kag sugar cane extract mga ka-K5. And for our first set of playlist, makita kita karon na sa 3 music request. So i-comment nyo lang dira. Pwede man ka mo ka-contact via 0919-098-6314 o kung 0919-099-066. For our first set of playlist, para magpadugo kita na, a song from Leona Louise, Bleeding Love, a song from Taylor Swift, Right Where You Left Me, and a song from TJ Monterde, Sigurado. Pero standby mga ka-K5, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri lamang sa Saturday Nights with Langga Kim. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
daon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluho sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadalan sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapog na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimno nimo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfan. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
ka K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako ka. Ano? Wala ba itabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Salamin sa dingding na sa pag-ibig. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 7:46 na sang gabi. We're back mga ka-K5. Adri sa aton sa ring pagpangalakan sa Saturday nights with Langga Kel. Sa liwat ato na subong sabton ang palamangkutanon. Ang aton sa ring question for this Saturday night. Kung ano ba dapat ang limitasyon sa mga girl best friend o kung boy best friend kung may karelasyon na ang ila sila nga mga best of friends. May caller kita subong sa piyak nga linya para mahibaluan nato ng inyo sila nga sentiments sa aton sila nga question for the night. Naka-standby sa piyak nga linya ang aton sila nga caller. Hello, good evening. Langga-langga, kamusta? Si Langga Rina, nigid man? Siyempre, wala na rin iban. Sino pa din ang ginag-spectar mo? Langga Rina from Banate, am I right? Hindi ni taga Banate, ah. Pero, hindi ni taga Banate, pero amo nang yan lugar. Wow. Pero Langga Rina, nakapanyapon ka na? Yes, kung sudaan, misi nga may manok, isda nga pinaksuwan. Wow! Kampiyon, ikaw na nagluto or ginpaluto mo lang? Ano lang ka, Kem? Ikaw na nagluto or nakikaon ka lang? Magkaon lang ko yan, pero luto yan. Damit magkaon kung wala ka na malhas mo, no? Pero nabatian mo lang Rain ang aton sa nga question for the night. Sa bunga gabi. Para nahawiran sa imo pong dulugan. Nabatian mo ka kay 5, Rainan? Wala ka kay 5, Kem, wala. Tinawaton ko para sa imo. Langga Rain, ano bala dapat ang limitasyon sa mga girl best friend o kung boy best friend kung may karelasyon na ang ilang mga abyan? Hindi ko api may mabatian kay niyo, wala ka pamati. Beliwaton ko Langga Rain, tutok pamati ha. Langga Rainan, ano bala dapat ang limitasyon sa mga girl best friend o kung boy best friend kung may karelasyon na ang ila sining mga suod niya abyan? Batian mo na? Arnaw, kita Kem. Nabatian mo na? Arnaw, kina. O tinabatian mo na ginambal ko? Wala ko kabati. Ikaw naghalin sa mga niya mga radyo. Nami gin. Kaapat ko na ni hambalon sa imo. Langga Rainan, kamuwersa na gid ko. Langga Rainan, ano bala dapat? Ano bala dapat ang limitasyon sang girl best friend o kung boy best friend kung may mga karelasyon ng ilang mga suod nga abyan? Siguro para sa ako ni Roko si 5Kem, kung may karelasyon na nga ako nabiabyan kay 5Kem, no? Di lang mag-abyan kami. Siguro, kung ano din mag-interview ko ng malulit, kasi i-support ko na sa si 5Kem. I-support mo sa ano? Supportahan ko na lang sa mag-malipayon eh. Pero ang pamangkot nato na ano bala ang limitasyon? O din lang bala dapat hasta kay may arabi nga mga girl best friend nga mga ginatawag bala naton nga mga clingy, parang gakabit, nagahag, kiss-kiss. Kita sa atin nga hindi ka man na litawan nga maulupatan buot sa atin nabyan mo. Tubuhan kita sa luyag bala saya. Pero paano bala malikawan nga ma-fall ikaw sa boy best friend mo or girl best friend mo kay in a relationship na siya? Para ako guro para nga malikawan ko sa guro pala yung ko na lang siguro kabi 5Kem bilang best friend ko pa na sa. Kung lapitay ka mo, hindi mo na malikawan nga ma-fall in love sa iya. Ilapitay ka mo.
May ara gidyabi nga, may ara man niya nga platonic bala nga ano nga relationship or platonic ka friendship. Until friends lang, wala sang malisya, wala sang hulugay. Maghihintay na lang. Pero kung for example, like for example, ka-date sila sang iya nga partner. Tapos ikaw nga ano ya, boy best friend ya. Ara ka man gatabid-tabid ka man. Oh, mas ga-spend time pa ka mo sang sa ga-spend time sila sang iya nga partner. Dabla lang ga Reynan. Para kung hindi ka magpalayo nga fall in love ka siya, para yung tamang dapat nga magkasakitan kita. Dapat ka lupitay ka mo, katatin pa, fall in love ka siya. Kag ano ba lang ang mga akto lang ga Reynan ang dapat likawan sa mga best friends kung may karelasyon ng ilang mga partner? Ano nga mga aktwasyon bala? Nga ga Rain? Sige, para kung likawan nila ka magpangimon kakitag kin. Para, kung magpangimon sila man, nato na sang best friend nila. Kaya babae man ako lalaki nga naluya gali ang ano. Kung ang pinaka-suggest na da, sentang wala ko kadaan ligo, hambalo yun nga naluglag sa kakitag kin. Lalaki man ako babae, mayangap yan. Gaintindihan na, kita lang ka rin. Pero mo na. Ako na yung mga nga mahambal hanggang Reynan. Ate, sige. Na kuminog yung abyan na imon siya kay mano na, bakit pala English nga wala mo ba nila pagadanay. Kasi mo ba na naman kakagigad siya na kay sa uli sa una pangatan, wala pinagbasa mga laki kung may sa babae. Pero ang punto ko lang ga Reynan. Oo, ang punto ko lang ga nakikita siya nga ba't na sa point nga Gradong pisang pagkabubasang pagabyan na kakitag din. Pero ang punto ko lang ga Reynan, paano ikaw bilang best friend, anong imuon mo para hindi bala maguba ang relasyon sa imong best friend sa iyang partner? Siguro, para sa akin garo, mapalayo nga na siguro kakitag din kahit may ano mang balatyakol mo, hindi mo man mapunggan mo. Nabala ko nung hambal na mapunggan ako nung bala, hindi lang ang pagditma kahit basta nabatagan sa katao, yun ang baltingan nila yung kakitagin niya. Ate, sige. Thank you so much lang, girl Reynan. May request ikaw or i-greet dira sa inyo? Ako niya request music, Labis-labis ang sakit by Sansaya. Labis ang sakit. Sige, thank you so much lang, girl Rain. So, salamat din kitad din. Natam niya ko ito kitad din sang mayong gabi. Kay Sir Andre, kay Sir Amalay, kay Rini, kay Rodel, kay Rostom, kay Ryan. Itang tarang niya, listeners ang 88.75 niya sa family dito. So, kayong Jimmy, kaya ang nagpamatik sa mga pinuhan kay Giselle Saniway, kay Nung Ben, kay Totonito, kay Nang Lynn, sa tanang-tanang na lang siguro ako nagpamati sa K5 News FM. Next to lang ako K5 Kim. Sige, kay K5 Rain, take it away. Itanagid lamang dari sa banwasang panati ang programa sa Tuloy Night with Langga Team. Nadulong ko sa Power Trio, ganap mo na ang DTX 700, Mighty C, D3 Bio. Inis sa K5, Bernan Baison, para sa kampiyon ng balita, Servisyo Publiko, Kagkalingawan, Pelilo, K5 News FM. Nabatian natin si K5 Reynan. All the way from Ambalyan ni Sanguna, taga Banate. Siya subong ini na taga Banate. Kaya nag-change address. Bali, Ma'am Maria Jean Vallejo. Kung ako may best friend, likaw na lang para wala ka mo. Kaya di malikawan niya magselos ang GF na amo na lang langga. Abaga ni diri ni Tita Maricel. Tita Maricel isang unas dalom kaki 5 anso. May halambalanon nga ni kuno. Kung sino ang gataytay, siya man ang malatay. Kung sino balang gatugpo-tugpo pa sa inyo. Siya pa na sa uli malatay. Tapson niya ang tawag na ang tay-tay-tay-tay para to siya ang makalabot to. Kung sino ang nagataytay, siya ang malatay. Ang bagani nila na baka
ka na mangita isang girl best friend or boy best friend. O imo ang best friend rang imo nga bana, ang imo nga asawa, ang imo nga nobyo, ang imo nga nobya. Dapat ano na siya mo like all in one. Like a package na siya. Siya na ang tanan para sa imo. Pero kung hindi malikawan, for example, dugay na yung may mga long term ikaw nga girl best friend, dapat you have to know your boundaries. Or ipaintindi mo man sa girlfriend mo nga amo kami ni likawan ko lang mag-amo ni para hindi ka magselos. Hindi man matawag na matandog ang imo nga bugal. Hindi man ka makabatyag gandog na disrespect na ikaw. Oo na mo gani, kung ano lang barkada ng imong asawa, bana, nobyo, nobya. Hindi nga mangita ka pa sang iba, tapos silusan pati. Para away, pakamuda. Na baka ang puso ko mahiwagan sa lamig. Ang baga nila, kung na may girl best friend ikaw, may tendency na it can cross the line. For example, may arabi yung sobra ka close bala, no? Like, good morning, good night, good evening. Like, kung ano, do sobra pa ganun sa gina-express nila sa ilang mga partner. Which is unfair man para sa ilang mga partners, mga langga. Ayaw kong maniwala, maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Sa issue ganin subong ni Andy Eigenman kag sang iya sa nga partner nga si Philmar Alipayo. Ipos lang si K5 Andrea. May girl best friend man ni siya guro. Damo. Pero balaan niya kung ano ang limitation. Di bala ka K5 An? Di bala kung may girl best friend ikaw, kung ara nobyo yan, dapat ikaw ka man nga mangin super clingy. Dapat ka observe ka man. Malayon man nga for example, ara nobyo ya, tapos kabud-kabudan mo, mahaghag ka sa iya, halo ka sa iya sa ulo. Which is, tawag na, ang itanawag nila, balang pinanilagan man lang. Bala lang Bogart. Salamin sa dingding nas ng pag-ibig. Salamin Hambal na rin sa aton siring sender. Bali ang mga girl best friend o kung boy best friend sa relasyon, ang posible no nga makakos ng mga problema sa inyo siring pag-updanay. Bisan pa nga wala akong kaisabla ka mo sang tuyo ganyan malain. Wala ka mo sa mga bad intentions mga ka-K5. Importante nga may pagsalig ka mo sa isa kag isa. Pero dapat klaro ang boundaries nyo. Nadari lang kamuhasta. O para malikawan ang misunderstanding. Mahiwagan sa lamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pag-ibig. May ginatawag kita, bisubong ambal nila lang micro-cheating. Like emotionally ga-cheat ikaw sa imo sining partner. Salamin sa dingding nasa ng pag-ibig. Salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Kung kaisa gaduda man ang imo nga partner, mambal na siya nga din kita nag-start out debla sa pagkaabyan man. What if ma-fall man ka mo sa isa kag isa? Nasamtang ara pa ako. Debla langga Jocelyn man dati Balois. Shout out gali kay K5 kay sa tatay ni Ma'am Jocelyn. Dara sa may Dawis, Pototan, Iloilo. Ikaw ka K5 Andre, will it be okay for you nga mang kapi-kapi sila, maghagaday ka sila kapi, tapos kung ikaw ganit manghagad sa nobyo mo, hindi man siya available. Masunggod ikaw. Just like makahatag siya time sa mga girl best friend nila kuno abi. Wala mali siya. Grupo, U-turn. Tapos kung ikaw ganit like maas ang iyong time, ma-spend time together. Damo bala rason. Siyempre, it would be unfair man sa imo sila nga partner. Bala siya question nun niya na. Tiyempo ko ganito para sa iya. Siya ganito mambal nga pita, ara ka dayon. Siya ganito maupa-upod kilain matyaga, ara ka dayon.
Tapos kung ako gani, wala ka labot sa akon. Dabla Ma'am Veronica Calfoforo. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. For example, kachatanay ka mo sa boy best friend mo while you have a boyfriend or partner. Dapat hindi man na mo nakasweet ang inyong mga conversation. Ano ma-sense mo lang ano may something. Mabalaan mo ang like platonic lang nga relationship. No plain just for friendship. Isang sa may pagkaharot nga ginatawag, may landianay. Ito yung mga nagalandianay nga na. Napawala, mala na sila. Wala to yung mali siya. Friendly, ano lang to? Friendly conversation. May friendly conversation. Balang adlaw-adlaw kamo ga pamangkutanay kung kayapon na ka. O kayapon ka na. Good night pa. Tapos may mga code pa na good night Marilag ba? Good night Marilag ba? Updated man sa mga Marilag issue ba? Sana ay maisa ng aking Gani ba ka K5? Nakuha mo to kayo ng request ka kay 5 ans ni Sir Reynan. May request na rin si Ma'am Bings PSG dari kay ina mo. Kay Ma'am Yasha Silbon, dala sa may banwas ang uton. Good evening, good evening. Kamusta Ma'am? Ikaw Ma'am, may ano ikaw? May best friend ka man. Hay! Bali Sir Renal Hara, mayong gabi, Miss Kim. Shoutout lang dari sa may special someone niya. Sana all. Pa-request lang ko gali minamahal kita sweet notes nga version. Wala na ka kay 5 ans. O damo ga idol gin man sa sweet notes no. Ikaw kaya kinala mo man na. Usually sa mga biyahe-biyahe ka, kami ka patukar sa sweet notes. Tira kay Ma'am Luna Mondido, maayadayad yun nga gabi sa tanan nga members ng K5 News FM Fans Club International Chapter 2 Incorporated. Adra kay Sir Fred Pascala de Ocampo, kay Ronald Balondon, Isal Shosan, Jun Celoterio, Benji Asturias, Vic Balayon, James Goles Bornales, Red Malio Sabado, kag Iban Pagidra. Mga ka-K5 naton baka damo sa ila. Good evening lang ga Kim. Ako pamangkuton hindi gid ko sugot nga may friend nga girl akon migo. May couple nga di amo gid na hindi gid takot. I would like don damo nagadayunay sa friend lang. Oo, tapos kung mag-away na bala ka mo, comfort ya. Sama naga-comfort, dira kung kaisa sila gakahulog. Grabe comfort pero ginasulsulan mo nga bulagi na to sa. Tama na toxic na sa iya. Pero gahulat ka lang galing nga magbulaga na sila para ikaw na naman sa lo nga-comfort. Pero may request di kayo na si Ma'am Bings mo. Ano to ganin mo? Kay Ma'am Bings PSG, ang balya focus sa relationship, di na magbalikid-balikid pa sa iban request si Ma'am Bings Sir Ann sa kanta nga My Valentine. Kaya mga ka-K5 standby, inom ka mo dira sang Mighty C, ang alkaline-based na vitamin C kag D3 Bio para maproteksyonan ang iyong lawas, batok sa ubo, trangkaso sipon. Para sa akon medyo for the past few days medyo pulaw-pulaw gen. Damo obligasyon hindi lang sa obra kundi pati sa personal nga kabuhi. Kaya mga ka-K5 inom ka mo dira sang D3 Bio, halungan nato ng aton sa ning lawas. Ang bagan nila, health is wealth. Bisan kung kaisa kung damo pa na kwarta mo, kung lain pa matyag mo, so hindi mo na siya ma-enjoy. Garinom ka mo dira sa mga produkto de kalidad ni Dr. Emilitang Uy, nga mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Standby 804. Mag D3 Bio Health Alert kita na. Magabalik kita diri sa aton sa ring pagpangalaga. Ay lang dira kay Kaki5 Alira Api. Tingala ko kundiin si Tita Veronica Calfoforo. Mother ni isang ni Kaki5 Anton. Ang Kaki5 Alira, shout out ko na kay Ma'am Veronica. Thank you so much mga Kaki5. Standby, we'll be back. Diri sa aton sa ring pagpangalagad sa Saturday Nights with Langga Kel. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought
kape ka sa K5! Mga ka-K5, yari kita subong sa Maya Burgos, sir, no? Oo, kag nagalupok gid ang K5 News FM Iloilo diri sa may Bulkitan. Ano pangalan sa Bulkitan, sir? Haruda. Haruda? Tanan nga mga ruta, ano, sir? Haruda, nagapabulkit diri. Kaupod naton subong sino gani aton, sir? JR Calvario. Calvario. Pila edad, sir? 34 years old. Taga diri man, sir, sa may Burgos? Burgos. Pero may ka, sir, kapamati sa K5 News FM Iloilo, sir? Halin sa aga? Halin. May patay-pates na maghapon. Pamati ay din. Tisin o nga mga angkors ang paborito mo ganyan pamatian? Si Sir John sa Udo. Tapos, si Sir Ray Umalay sa Kagsin Opagid. Ang partner na sa subong ano nga programa ang mabatian mo? K5. Oo, ang K5 News FM Iloilo, ano sang una? Bandera? Oo, subong ang Radyo Bandera sa sang una, ano na subong? K5. So, since nga nagdaog ikaw or solid kagid, sir, nga tagpalamati sang K5 News FM Iloilo, nagdaog ka, sir, sang kampiyon man nga produkto ni Dr. Ramil Uy, ang Klinika DTX Coffee Mix. Sir, so ano ang ato na, sir, nga pagpangagdaman abi, sir, sa mga tagpalamati man sang K5 News FM Iloilo para magdaog man, sir, sang DTX Coffee Mix. Amating ka mo sa K5. Para nga magdaog mo ka mo sa... na ano si so nagdaog, no, ang promo nato nga okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Nagdaog si Sir, ano ganili one, sir? Si Sir JR sang Klinika DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape nga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy. Okay ka, may kape ka sa K5! Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa namo. Bisan noon muna ang away pa nakakamahaw sa agay di magkapto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot ka! Tapor! Gabi naman tulog kay Pagkaso, ha? Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3, go! This time ba is kagunta?
mo. Go. Ilog mo. Saan ang last mo na look go? Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Ubos sa D3 Bio, D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. Ang kampyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 8:24 na sa gabi. Nagapanumbalik kita diri sa atong sining pagpangalaga. By the way, good evening dira kay Miss Daryl Parcon Fuente. Con Sir Gary. Mukhang babae si Sir Daryl Parcon Fuerte. Kailan ka Bing Dublas. Si Baday. Di rin ako nakilala na lasing na ko na ba? Kay Ma'am Norma Dana Balduque. Ay nabasa kita regarding sa pila ka mga thoughts sa mga netizens or sa mga ka-K5 naton regarding sa mga girl best friend or boy best friend. Ambal diri ni teen, ambal yung hindi magsalig sa mga girl best friend nga na, huy! Ambal diri ni May, basi may kung kaisabi, like for example, before pa nandaan sa nagka-relationship ang lalaki or babae, mas nauna bala ang girl best friend or ang best friend. Amo na kung kaisang closeness bala. Pero that is why you have to determine or you have to know, set and to set boundaries. Di bala lang galikling kalikasan, I miss you. Kamusta ka na dra, Bash? Bakit ang puso'y napipitin? Salamin sa dingding nasa ng pag-ibig. Salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Salamin sa dingding nasa ng pag-ibig. Abaga dito rin ni Langga Era. Ang bala, ibagid ko nung mag-atake ang tawag na maghihintay na lang ang may mga vino. Especially kung ang BFF. Sa lang aking pangungulit. Like
pagka-ahas o kung may pagka-snake. But I don't wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka Ang Arab lang nga iban, grabe, like do brothers and sisters. Tawag niya lil bro, grabe, do magulang manghod sila. Pero they, may aragat yung iba niya garuman sa hanay, hoy! Sa magtalikod ang ilang nga mga karelasyon. puso'y napipili. Salamin sa dingding na sa pag-ibig. Salamin sa dingding. Ambal din rin nilang gaya. Nabik ni maman ko no siya sang una. Abali, legit gano'n na. Kaya hindi ka magsalig sa girl best friend kung hindi mo gusto maagawan sang nobyo or nobya. Pero most of the time, be like ang best friend ang ginabaso. Pero dapat masulod nyo man ang inyong mga partner. Kaya syempre, it takes two to tango, kumbaga. Nagpatol man siya. Nagpatintar man siya. O, dibla lang liklin kalikasan. Kamusta ka dali? For example, sa mga cheating issues, usually ang ginabaso lang ang third party. Tapos limpyo-limpyo, yung ilay ang mga partner. Dapat duwa na sila yung balasulungan. Bakit ang puso'y napipili? Salamin sa dingding na sa pag-ibig. Salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Salamin sa dingding na sa pag-ibig. Kaya ganyan ang balya sa sanguna, no? Kailan niyo bago papansinin? Na hindi mo na pagsilusan. Hindi mo na dapat pagsilusan. Wala ka dasang silulusan. Tapos nag-break sila sang partner yan. Nabulos na to ang ginasilusan. Aking pangungulila, trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Ang balda rin nilang gaan. Okay lang man nga may mga best friend or girl best friend or boy best friend. Pero dapat off limits. Kumbaga may mga bagay-bagay na dapat wala mo gina-access. Wala mo ginahimo. May mga boundaries, kumbaga. Especially kung pamilyado. Dapat mas mapalayo ikaw. Hindi ka maghimo sang move nga makapaguba sang pamilya sang iba. Makatawag na, makapabulagay sang mag-asawa kang magmanahay. Makapadula sang girikanan sa mga kabataan. Ang banilang kalikasan sounds familiar. Mabalaan ko man yung may best friend ikaw. Ambal rin nilang Jen. Ambal yung kung kasado ikaw, dapat likawan mo gadya sa opposite sex. Whether close ka mo or hindi. Dapat ilimitahan mo ng conversation ninyo. Okay lang na yung magkamustahay, Abi. For example, dugay ka mo wala kakitaan. Kamustahay, pero pag feeling mo nga do, tawag na, do siya ga first move man, o do may ginapabutiag man siya. I-pause mo na ang conversation. Balon mo nga, asta, dari ka lang. O, dari ka lang asta, ha? Hindi ko gusto masakitan ang partner ko because I love him. And I don't want to disrespect him. Limit your conversation. Kay dra nag-aumpisa ang natawag na cheating. Sa simpleng pag-istoryahanay na ginaadlaw-adlaw. Bakit ang puso'y napipili? Oh, my good morning, good afternoon, my good night. Kamusta ka na? Kakaon ka na? Halong ka, hay. Sa ulihi, balaan mo na may I love you na. Hoy! Salamin, kailan niyo bago papansinin? Ayak kong Mayari Mandri from K5 Mai. Balya tsaktugin na. Yung mas sweet pa sila sang girl best friend kaysa sa ilang nobya or nobyo. Kaya sa iya na experience. Tapos may mga call sign pa. Pares na sang marilag. Marilag. Pares na sang mga gummy bear. Gummy bear. Ano pag yung mga call sign, mga mga langga. Sa balon, wala problema ang langga. Ito yung natural lang mandiri sa ito ng Ilonggo. Langga. Amo na ganing halong kamo subong kay it is the year of the snake.
girl best friend with benefits. Basi na ko, no? Salamin sa dingding na sana pag-ibig. Salamin sa dingding na sa pihit. Abal padri nga, wala na ko no sa pagdugayay sang inyo nga pag-updanay o relasyon. Kung manghinto, gid na. Ayak kong Namo dan ko no sang makatol subo nga nagalagaw-lagaw. na ikay dumaan. Kung sino pa da ang pamilyado, ito pa nila i-insist or ipilit ang ila kaugalingon. Fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Kaya naman din nagambal nga girl best friend man ako. Pero I know my limits. Ginarespeto yang best friend kag ang girlfriends ang iyang best friend. Na baka Depende man ako no sa tao kung papatol siya sa may sabit. Sige, damo abi sa mga tao na hilig sa may sabit or sa may mga problema, sa may mga kontrata, baw dara pa sila manigaluot. salamin, ano bang dapat gawin? Especially kung balaan mo bala nga may mabungguan ikaw nga iba. Salamin sa dingding na sana pag-ibig. Ang balilagani nga dapat ibutang mo ang kaugalingon mo sa amo na nga sitwasyon. Pag ginhimo na sa imo, what would you feel? Pag-ibig, salamin, kailan niyo ba? Kung ginhinto ikaw siyang una, ginhimo man na sa imo sang una, don't let other women na ma-experience man na. Kay dumaan, sana ay Because you know, the feeling how to be betrayed, dapat hindi ka man mang-betray sang iban. fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Kaya raman niya, abing mga girl best friend or boy best friend nga sila pa ya isog. Okay, syempre mambal na nga dugay na kami nga mag-best friend. Wala ka pa nag-abot sa kabuhi namon. Wala ka pa nag-abot sa kabuhi. Ya, close na kami na. Ang puso ko'y Alam lang close nga may mga haksanay, nag-kiss sa pisngin, nag-kiss sa forehead, puso-puso, ginahusay-husay ang buhok. Pero syempre kung may partner ka na, dapat mo nang likawan mo. bakit ang puso'y napipitin? Salamin Ang baga ni diri nilang G, dapat pass ka na yan sa best friend mo. Amo na nga, hindi ko mo kuno dapat magsugot nga may girl best friend ang inyo nga mga bana o kung inyo nga mga partners. Sa'yo ba ko papansinin? Okay, usually, amo na ginahalinan or ugat sa mga away kag selos. Dumaan, sana ay maibsan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Baby, ayokong umasa sa Na iban mambal nga, we're just purely friends. Friends lang gid kami ya. Parang konbuhanay nila is super sweet. Ano, tawag na, kulang na lang subayan sila. Walang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na patingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y napipitin? Ang bagay nila, kung ano kasakit ang ginpabatyag sa imong sang kalibutan, isang iban nga tao, hindi mo pag-ibalik sa iban. Kaya ipabatyag sa iban ang sakit nga nabatyagan mo. Kailan niyo ba ko papansinin? Ayaw kong maniwala. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan lang. Ang hari-ari ang take ni Divina sa social media. Ladies, take note. If another woman gets close to your man, the problem is with him, not her. Ay siya ang nag-aalaw nga i-welcome siya sa kabuhi, which means he's doing something he shouldn't when you're not around. Alam lang kung wala ikaw amo man na nga tawag na gasalisiman Okay, na ka mo mag-aaway tungod lang sa isa ka lalaki. Kanyang tunay na patingin. O kung nagapakita siya sa interes sa iban, then let him go. Ang baga nila, thank you, next. Sa dagat, damo sang isda. Damo ko sang matakab nga isda. O mahulik nga isda. Sabi pangin matyan mo ganang iban nga tao, yung lalaki, kung babae, para lang hindi ka pagbayaan. Ayaw kong maniwala. Maghihintay na lang. Deserve mo ang isa ka tao na fully committed sa imo. Pangungulila.
Ang maayong lalaki, dapat ikaw ang himuon nga priority, hindi ang iban. And dapat ka baluman mag-set sang boundaries or limitation. Para man maproteksyonan ang inyong nga relasyon, kag maproteksyonan man ang imo nga balatsyago. Layabi mo, kung for example, ikaw nga babae, ikaw man nga lalaki, kapila ka naging hinto, kapila na nag-cheat ang imong partner, pero ginapatawad mo nga ginapatawan. Amo na kung kaisa nga wala nagamanton, o salir lang ilang nga mga pinamatasan, kaya ginatolerate mo. Ginatolerate mo ang mga red flag nga mga attitude, red flag nga mga behavior, na supposedly hindi dapat ginahimo sang isa ka tawag na may relasyon nga tao. Ambal ni Langgalira Apin, mayo lang puro turo grupo ni Anton pa. Ang mga girl best friend panitan gamit nail cutter. Masakit hapdi gawa Langgalira ba? Yung brutal-brutal. Or sa biyahan, ininit nga nagaindakal. Pwede man na. I mean, okay lang man nga may mga friends ka mo nga opposite sex. Pero mabalaan mo ganabi ang something hindi ka nais-nais. Or hindi siya bala tawag na. Hindi mo siya mabaton bala. Ang ilang nga ma-actuation. Kitaan mo, klingi-klingi siya sa iban tapos isa imo, hindi man. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Hindi mo mahimo na mangin faithful lang isa kalalaki. Dapat pilion nila ang mangin faithful tungod ang mo ng gusto nila. Kag tungod ginarespeto kanila kag tutuod ang pagpalangga nila sa imo. Pag-ibig, salamin niyo. Kung wala yung ginapakita ang ginatawag nga faithfulness or loyalty nga ginatawag, then hindi ya deserve sang pagpalangga kag sang oras mo. Sana ay maibsan lang aking pangungulila. Trapped in this hair. O, diba mga ka-K5? Wanna wake up in this dream, baby. Ayokong umasa. Meron ganyabi sa mga boys, like one of the girls, damo gud siya group of female friends. Na baka ang puso ko'y Pero naman ko niya may female friends ikaw, kabid-kabid ka man to sa ila while you are with your girlfriend. Adra kay Mia kag kay Broma. Sa may tabok subalapas nagatutot. Kay sa magalang ko adra kay April Joyce Montaño Kaluyo. bakit ang puso It's 39 minutes past the hour of 8. Stand by, magabalik kita diri sa aton siring pagpangalagan. Diri gid lamang sa Saturday Nights with Langga Kel. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may ilido, ang ilido wala. Aba, nala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo yan yan. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Once more now!
Ladies and gentlemen, are. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, i-produce mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge ko si Daog. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. 6 lang ang look. 6 lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay Kangkatay Mambabarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. 342. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. Nice Yung mga water. piso na ihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumatabo, pasakay. Yehey, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Oh, yung mataba pasakay, may tuloy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kami, Tutuhan. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years again? Okay. Liwatotang hambang naton hempore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 tuwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Si nanay kasi hindi nag-vote na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka ng yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagay.
Oh, sagad sila. One, two, three, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepe Bones Limon, ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubo, sila 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpa-shoot pa. Oh, hindi ka sila champion talagan. Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano na yun? Magalong maglugo? Sino maglugo? Si Papa. Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo. Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sa una ko sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah. Sige, ano ba ang base sa K5 sa Jente kay Doc Manilo? Sige, ang lipay na natin. Hindi ka na paglantaw kung hindi na to. Wala na ta. Ano ba ba mga Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Okay ka, may kapinga sa K5! Mga ka-K5, yari kita subong sa Maya Burgos, sir, no? Oo, kag nagalupok gid ang K5 News FM Iloilo diri sa may Bulkitan. Ano pangalan sa Bulkitan, sir? Haruda. Tanan nga mga ruta, ano, sir? Haruda. Nagapabulkit diri. Kaupod naton subong sino gani aton, sir? JR. Calvario. Pila edad, sir? 34 years old. Taga diri man, sir, sa may Burgos? Burgos. Pero may ka, sir, kapamati sa K5 News FM Iloilo, sir? Halin sa aga? Halin. May patay-pates na magapon. Pamati ay din. Tisin o nga mga angkors ang paborito mo nga pamatian? Si Sir John sa Udto. Tapos, si Sir Ray Umalay sa Kagsin Opagid. Ang partner na sa subong ano nga programa ang mapatian mo? K5. Oo, ang K5 News FM Iloilo, ano sang una? Bandera? Oo, subong ang Radyo Bandera sa sang una, ano na subong? K5. So, since nga nagdaog ikaw or solid kagid, sir, nga tagpalamati sang K5 News FM Iloilo, nagdaog ka, sir, sang kampiyon man nga produkto ni Dr. Ramil Uy, ang Klinika DTX Coffee Mix. Sir, so ano ang ato na, sir, nga pagpangagdaman abi, sir, sa mga tagpalamati man sang K5 News FM Iloilo para magdaog man, sir, sang DTX Coffee Mix. Pamating ka mo sa K5. Para nga magdaog mo ka mo sa
na ano si so nagdaog no ang promo nato nga okay ka may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Nagdaog si Sir ano ganili one sir? Si Sir JR sang klinika DTX Coffee Mix ang healthy nga kape nga produkto ni Dr. Ramil Itangoy. Okay ka! May kape ka sa K5! DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butik. K5. News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 8:52 na sang gabi. Mga K5, pasubong nga last portion sa ato sa ring segment. Bakton nyo kung anong sasulod sang ulo ko. Guess what's on my mind. Wag grabe, ligad. Guess what's on the box na. Pasubong, guess what's on my mind. Sa ini siya ka-Tagalog word. Parte man siya sa paghigugma. Ang makapakot, sino yung mga kakifay? Nagahatag man ako sang clue. Ang makapakot may 100 pesos sa GCash. Ganun pa-share. Kaya dapat nakashare ka mo, ha? Naka-comment, naka-like sa aton sining Facebook page. Sa mga maka-join mga ka-K5. Guess what's on my mind? By the way, agree di kay Sir Mayo, katrasang kandado Cabana, kadahamog ito sa pamilya ni Sir Mayo. Shoutout kay Nanay Nelia Cabana, kag Tata Eugene Cabana, sa mga kalugas kapilitan kandado kangkang Kabansagin family sa Moise Louie House. Kag Feng Special Batchoy, Special Arus Kalduhan, Arus Kaldo, sa may Bangga Igcadios Leon, Iloilo. This time, guess the word. For 100 pesos sa GCash. Ang aton sining first clue. Oh, grabe first clue. This is a Tagalog word. Kagano subong ni rampant ni siya subong. Rampant. Tagalog word na siya mga ka-K5. Hindi magnubo na pulo ka mga letters. Pag hindi man magtaas sa 14 letters. Gari comment na pakta nyo. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko Hindi magnubo sa 10 letters, hindi magnubo sa 4, hindi magnubo sa 14 letters. Hindi magtaas gali sa 14 letters. Okay, guess the word. Ang ini nga tinaga ang may letter A. Pero para mas tawag na mas madali sa inyo pakton. Ang ini nga matinaga naga-start sa tawag na sa syllable nga pa. Pa. Isa lang ka papa. Paktan nyo na mga ka-K5 for 100 pesos nga load or pwede man nga transfer sa GCash. Okay, nagasakit na gid ang ako nga tutunan. Valentine's, hindi ma'am. Naga-start ni siya sa syllable nga pa. Tagalog word ni siya. Hindi na siya magnubo sa 10 letters. Pinalangga, hindi. Kaya dapat pa. Ang imo na yung pinalangga is P. Tapos ang clue is Tagalog ni siya. Pagpalangga, hindi. Tagalog ni siya, Ma'am Maria RS. Pag-ibig kay Jalay Canyasares, hindi. Pagmamahal, hindi. Ayaw kong maniwala. Kay Ma'am Bing Special, pag-ibig. Ang mali Sir Mayok, palangka. Anong palangka? Palangka Award. Huy! Paghigugma, hindi Ma'am Maria RS. Tagalog word ni siya, Ma'am. Pag-ibig kay Ma'am Veronica Calfoporo. Pagmamahal, hindi. Ang
Ang next clue is may letter, ano na siya? Pag-asa nga ba? Nag-end na siya sa letter L. Letter L. Mahiwagan sa lamin, kailan ba niya aakitin? So, paktan nyo na. Tunay na patingin, mahiwagan sa lamin, ino bang dapat Ma-relate nyo na siya mga ka-K5 sa Year of the Snake. salamin sa Pagmamahal. pag-ibig? Salamin sa Pagdarasal, pwede man. pag-ibig? Ma-relate nyo na siya sa Year of the Snake pag abot sa pagigugma. Anong tawag sina? Yung bago papansinin, ayaw kong maniwala. Oh, pakta. Hihintay na lang, Pangloloko. Lapit na lang, Jelay. maiksa lang Synonym niya na, synonym. trapped in this fairy tale. Pagmamahal. Ay, hindi. Ang clue naton, diba, pa na to, tapos letter L naga-end. Tapos, ano na siya, 11 letter. L ang iya nga ang punta, yung nga letter. Panloloko, hindi ma. Letter L, is 11 letters. Basta ang clue, liwan, additional clue, is ma-relate mo na siya sa Year of the Snake. Bakit ang puso'y napipigil? Salamin sa dingding na sana. Ang next clue, Salamin sa kay Pato Kaina, subong pag. Salamin Pag. na sana. Start niya siya sa PAG. Bago papansinin, O, pakta nyo, may pila pa kita, may 3 minutes. hihintay na Pagtatanggol mo. Sa Batang Quiapo, man Bings PSJ. Ay, may nakapakot. May nakapakot mga ka-K5. Dahil ang aton siring word of the day, para sa aton siring papakot-pakot. For What's on My Mind challenge. Ang aton tinaga is pagtataksil. Diba? Pagtataksil. It is composed of 11 letters. Tagalog word kag naga-start sa pag kag naga-end sa letter L. Pagtataksil. Nauna si Ma'am Jajem Lanzorate, Ma'am Maria R.S. Gusto niyo pa sang isa pa, ha? For 50 pesos sa GCash. Send mo sa akon, Ma'am Jajam Lanzorate, ang imo nga GCash, ma'am. Comment mo sa aton sini nga i-message mo nga mo nga page. Send ka sa K5 Inbox. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maiksa. Nagapangita pa ko sang tinaga. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. Ang next na to niya, Umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang kaya tinaga about sa gugma. mahiwagan sa lamin, kailan ba niya Is my is naga-start man sa letter o kung naga-start man sa pa. lamin? Ano bang dapat gawin? One more ko no. For 50 pesos sa GCash. Naga-start man sa pa pero amo ni siya ang saddest part of relationship. Naga-start na siya sa pa. Ang another clue is pila na siya ka-letters man. 6 letters. Tagalog word. Paghihiwalay. Lapit na lang man. Pero ano siya, 6 letters lang siya. Pa. Sa paniniwala. May pag-asa nga ba? Hindi mo gusto mag-amon eh. Pero kung kayo isa, you have to let go. So, dapat magpa. Mahiwagan sa lamin, kailan ba niya aamin? Magpaubaya? Hindi man. So, medyo similar. Mahiwagan sa lamin, Lagpata. Pag-away, hindi. ang puso'y napipitin. Paraya, hindi. Iyasa ng pag-ibig. Palaya, hindi. Sa dingding pa rin ba sabihin? Salamin sa dingding ng pag-ibig. Salamin
kanta ni Too Good At. Ano na siya ganing sugpon niya? It sounds Smith. Patawad, hindi. 6 letters lang niya siya nagsobra. Ikaw letter, ano? Paglisan, almost there. Lapit na lang. Paglayo. Pwede man. Too good at. Ang pala na yung Soundsmith. Too good at. Ano title ya? Tagalugon nyo lang. Pag-alis. Hindi. Pwede man. Similar. Ibigay mo grabe. Ay layo si Mama Veronica Calfoforo. Pag-alis, hindi man. I-search yun ang kanta ni Soundsmith. Soundsmith, good man. Or ni Callum Scott. Pagtataksin, hindi 6 letters lang niya. Ang next na clue is paa. Paa. Ano ang sugbon? Ay, napakot nilang Gajala. Nilang Gajala Canyasares because ang aton siring second word is paalam. Too good at goodbyes. Ito lang goodbye is paalam. And one of the hardest part of relationship is to say goodbye. Kaya naman ka-K5, isa nyo lang yung Gcash account sa akong nga Facebook account pwede man sa Kimberly Caluyong nga Facebook or sa inbox ng K5 News FM Iloilo 88.7 Digital or K5 News FM Iloilo 88.7. O pag-asa, pagsuko, sumuko na kayo ha? Natapos na. Time check is 9:03 in the evening. Thank you so much for being with me tonight. Salamat yun sa inyo sining at tiyempo. Kagpag-upod rin sa aton sining pagpangalaga rin sa Saturday Nights with Langga Ken. Nakaupod natin sa Master Control kaki 5 Andre Fred La Pastora. Guwapo na, macho pa, nag-iisa pa sa Valentine's Day agoy. And of course, dira sa Quinto Distrito kay Papa Flo. Ang happy ang iya sining Valentine. Kaya naman kay K5, thank you for spending your time diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa liwat inisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na